What is up guys? For today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit sa Capcut. Ang tawag na Playdate Edit. So, bago natin umpisa ng video na to ay don't forget to subscribe, click the notification bell, and like this video. I-share nyo na rin para mas maraming matuto. No? So, pupunta tayo sa PixArt. Sundin nyo lang yung gagawin ko guys. Okay? Wait lang. Open natin yung screen recording. Kalimutan ko. So, yan. Na-open na natin, no? Punta tayo ng... Naka-open ba yung show tabs na to? Okay. Then, punta tayo ng PixArt. Pupunta tayong PixArt, guys. No. Tagal no, 2 GB RAM. Then ganito lang gagawin nyo. Hahanap lang kayo ng picture sa sa PixArt, ay sa Chrome, sa Google ng aesthetic backgrounds. Ayan, napili ko. So ang gagawin nyo dyan, lalagyan nyo lang siya ng mga words na ganyan, yung I guess. Ayan, turuan ko kayo nyan. So pindutin nyo yung picture, add text. So, meron na tayo dito. I guess. Ayan. Pwede na siyang lagyan ng emoji, pero ito example lang kasi nagawa ko na kanina. And then, yung fonts niya is Cative Mono, yung stroke, yung black, tapos 100% nyo, and then yung color. Wait lang. Itong nasa unahan na parang pink, yan. So, ulit-ulitin nyo lang yan hanggang sa mabuo nyo yung lyrics. And then, ito yan. Ganyan. I guess. Ayan. Okay, dalawa. I'm just Playdate. So, basic lang din. To you. So, pagkatapos nyan is pupunta tayo ng Capcut. No. Then, pindutin nyo yung plus. Ay, meron na pala tayong nagawa dito kanina to. So, ayan. Diba? So, ang ituturo ko na lang sa inyo is yung kung ilang seconds siya. So, yung sa I guess, 0.5 seconds. Sa I'm just, 0.6. And then, 0.7 naman yung upload date. So, panoorin natin. So, yung sa mga picture, 0.6 yan. Yan, 0.5. 0.5. 0.5. 0.5. Yan, tas dito na, wait lang. Pag sa ganun na, wait lang. So, 0.4. 0.5. Alternate yun guys, 0.5. 0.5. 0.4, 0.5, 0.4, 0.5, 0.5, 0.5, and then yung last is 0.7, no? And then yung niya, yung effects niya ay animation sa lyrics, no? Ang animation niyan is combo, and then yung sana ba? Ayan, distort right. Ayan, no? Distort right. And then sa mga picture yan, ang fonts nitong mga picture is distort left. So lahat yan distort left, no? And then so play natin. So yun, no, basic na basic lang. So kung gusto mo maglagay ng mga effects dyan, kayo nang bahala, no? Pero ang tinuro lang natin ngayon is yung kung paano mag-edit. Pwede nyo naman palitan ng format. Sana ba yun? Tama ba yun? Format. Ito,
1 by 1 kung gusto nyo. Tapos, ika-crop nyo na lang siya as 1 by 1. Pwede naman yon. Then, click nyo lang yung edit, crop, tapos 1 by 1. Then, yun, pipindutin nyo yung, wait lang, 1 by 1. So, edit, crop, tapos, yan, 1 by 1 nyo lang. Kung gusto nyo lang naman, pang intro, pwede yan, pang intro, guys. Okay, bahala, no? No? Refresh natin. So, pag na-save nyo na yung video, guys, no, kasi nakagawa na tayo kanina. Kung gusto nyo lagyan ng glitch, kayong bahala. Kung gusto nyo lagyan ng effects, no, download natin tong glitch cam, then edit. Kasi yung video na inano natin kanina. Ito. Next. Then, next lang natin. Then, pipili lang tayo ng effects dito. Lang pause muna natin. Bad TV. Okay na ba yun, guys? Pwede natin tanggalin. Manonood lang tayo ng ads, no? Pero nakapatay yung internet natin. Pwede na yan pag may wifi kayo or may load. Pwede nyo pindutin and then manood lang kayo ng ads. So, tanggalin natin to. Hanap tayo ng maganda. Yan. Dapat sakto, dapat yun, guys. Yan. So, kayo nang bahala kung gusto nyo ng ganyan. No? Tapos, dito sa paglabas ng picture. Yan. Paglabas ng picture, pwedeng heartbeat. Para may mga effects na ganyan. Yan. Kayo bahala, guys, no? Yun. So, yun, guys. Thanks for watching, no? Ito lang yung video natin ngayon. At sana may natutunan kayo, no? Kung meron man ay pwede nyo i-share sa iba. So, wag nyo kakalimutan na mag-subscribe. Ang dilim natin. Huwag natin kakalimutan na mag-subscribe, no? Para sa mga future uploads natin. Para ma-notify kayo, no? Kung may request kayo na video, i-comment nyo lang dyan. And then, bye-bye.